Look what I have. What do you have? Tara! Ice cold beer. Okay din naman ito eh. Oo. Ganda rin ito. Parang siyang liwa feel. Oo. Tapos, unique lang kasi lahat ng mga kumakain dito. Mga naka-Indians. Sarap. Hi guys! So, mula dun sa Dinajawan Beach, which is located at Dipakulao, Aurora, which is an hour and 30 minutes away from Sabang Beach, Baler. So, galing doon, umuwi na tayo. Mas mabilis yung pauwi. Dahil nagutom na tayo from the place we're staying at, dun sa Sunrise Residence. Or, sorry, Sunrise Transient. Itong Kusina Luntian, kung saan tayo kakain, parang half a kilometer or a kilometer away. Malapit lang siya. So, makikita niyo siya sa Google Maps. Pwede ko rin siyang ilagay sa description kung gusto niyo siyang puntahan. Sobrang ganda niya. Chill vibes siya na parang liwa. Ganon. Hindi maingay. Sakto lang. Tapos naka-Indian seat kami. See? Wala kang mga videos doon kanina nung nag-swimming tayo. Lahat na naman ng material ko. Uy, drone lang. Huwag ka magalaw. Drone lang. Diba? Damot-damot niya ba yung first time na ako? Damot-damot. Nenenokin ko yung mga shots niya. So, umorder kami ng mga ulam. Malupit yung mga ulam nila dito eh. Yung mga order namin, yung order ka bangus. Si Boy first time umorder siya ng papa. Hinintay lang namin yung order namin. Tapos mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya sinaserve. Dagdagan ko na lang din yung content ni Nicachu para humaba yung mga vlogs niya. So far ba mga Nix eh, natutuwa kayo na sinasama ko tong Nicachu niya sa biyahe ko. Ha? Kapag kasi maganda yung tanawin, titingin lang ako. Alam mo yung hindi ako nagsasalita. Baka akala nila sa akin yung nakatutok sa akin. Akin yan. Bil ko to. Alam niyo yung Nix yung mga Nix. Yan si Nicachu. Tamad-tamad din mag-vlog. Pagdating sa editing niya, nahanapin niya lahat ng mga shoot ko. Tapos yun yung ilalagay niya sa edit. Tapos yung mga shot niya, mga video niya, kakarampot lang. Hahaba lang kasi pinagkukuha niya lahat ng material ko. Hindi ako naman mag-vlog. Ang akin lang, na-overwhelm ako kapag maganda yung mga tanawin. Parang, ganun na lang ako, di ba, dun sa market. Ang dami mong na-content doon sa may Davao. Sobrang ganda nung palengke nila. Nakatingin lang ako. Ang dami nilang tinitinda na mga isda, na sobrang lalaki. Nakaganon ako. Parang gano'n. Nakalimutan mo na mag-vlog. Oo, wala sobrang na. Nakatingin lang ako na gano'n. Parang, mga gano'n lang. Expression ni Kulas na. Pag gano'n. Pag gano'n, do you have this? Joke lang. Pero totoo, gano'n. Ay, 15 tayo. Matagal ba tayo? Matagal ba tayo? 11 po. Okay lang. Ito, maganda naman eh. Yung pag-serve nila. Oo. Nagka-excite yung presentation, no? Oo, naka-excite siya. Tapos katulad kanina, di ba? Nag-ano ako. Nag-vlog tayo dun sa Dipakulao. Wala na akong masabi. Sige lang. Ano lang ako. Sabi ko lang, andito na tayo sa ganito. Wala mo lang ginagawa. Ano yung pagdating doon, pagbaba ko ng motor. Andito na tayo sa Dipakulao, sa Dinajawan Beach. Sabi ko, yun lang. Toyo vlogs. Toyo vlogs, lugaw. Alam mo yung kapag wala kayong ulam. Pag wala kang ulam, tapos kanin lang, tapos lalagyan mo lang ng asin. Ganun yung vlogs ko. Nakakaloka. Buti nga nanonood pa sila eh. Uy, pero dahil nanonood kayo, since monetized na tayo, monetized na ako guys! Oh my gosh! You know what guys? I'm so happy to tell you that I finally have 3 cents on my account. 3 cents, magkano yun? Oy, isn't that wonderful? A dollar is 45 pesos or 48. So, if I have 3 cents, parang meron akong mga 2 piso. Pambiling lollipop. Okay lang. Nakakaloka. Pero
time kapag yumaman na ako. kapag sumahod ako sa YouTube, ipang-grocery ko si mama ko. No. Ang tagal ng order namin. Nagsusungit na tong OBR ko. Are you sungit-sungit there? No, this is just Ronnie being nice. Habang wala pa kaming food dito, ayun, libangan namin dalawa ni Nicachu na mag-away lang. Magsungitan lang kami dalawa, ganyan. Ayan, magsumbatan lang. may nag-comment, sabi niya gano'n. May nag-comment sa Magsumbatan lang kami, oh. Hindi, may nag-comment dun sa vlog mo. Oo. Tapos, kasi hindi naman niya kayang mag-comment dun sa vlog ko. Oo. Tapos sabi niya, sabi niya, nireply ko siya, you wanna speak to Ronnie? Nabasa ko. Or yung parang, do you wanna speak with Ronnie? Because nobody dares to talk to Ronnie. Uy, buti ka lang, baka hindi nila mag-gets ko sino si Ronnie. Si Ronnie is yung Siya yung alter ego ko na hindi siya masungit eh. She's kinda evil. no, ewan ko dyan, naniniwala siya sa mga alter ego. Mabait naman yan si Nicachu, pero pag nagsusungit, parang hindi siya, parang ibang tao. Yun yung tinatawag niya si Ronnie. Kasi di ba, ang pangalan nito ni Nicachu sa totoong buhay, mga Perstaym. Ang pangalan niya si Veronica. So, yung Ronnie, yun yung lalaki sa niya, yun yung palaban niya, yun yung nangaaway. Pero yung pangaaway niya, hindi umuubra sa akin. Are you sure? You find Ronnie scary. Talaga. Yeah. Can you come out, Genesis? Oh, sorry, Genesis. I was thinking of Anna Genesis. I'm always busy. Yes, you are, but not right now. Kanino po yung taco? Sa akin po. Oh my God, sarap ng taco. Okay na po, ano? Apo, salamat. Oh my God. Ano bang gusto mo? Both. Sorry na. Uy, parang kawawa naman yung tapa ko. Good Lord. What can you say about the food? It looks fascinating. It's brilliant. Ito, nakakain na kami. Meron akong bangus. But as you can see, it looks fancy. It looks so nice, oh. It has... Wait lang. Meron siyang itlog na maalat, kamatis, tapos ito, ano tawag ka? Pako. Meron siyang pako. Yan. Tapos si Boy Perstaym, meron siyang... Sa akin naman, tapa daw. So parang ano siya, shredded tapa Gusto ko na yun. crispy. Tapos ganoon din, with tomato. Tapos itong lumalat. Tsaka syempre, ito yung add-ons natin. Talong. Tapos tomatoes. Tapos bagong alamang. Sarap! Kain na tayo. Please. Sibog na. Kain na tayo. Okay, go. Kain na tayo. Galit na ako. Italak na. What is up, you guys? This is Nicachu, and guess what we're gonna do today? Today, papasok tayo sa Balete 3, which is claustrophobic ako. Just pray for me that I don't die. Sabi to Pero sabi naman ni Kuya, safe naman dito.
Wala namang nuno dito. Pero magtabi-tabi po tayo, no? Oh my gosh! Astig! Pwede ka magtago dito, no? Pwede. Grabe, yung laki ah. Ay, gusto ko dito ah. Bari-bari apo, matilabas po. Isipin mo ah, 600 years old to. Kaya nga. Hanggang ngayon buhay siya, no? Ang taas. Silipin niya. Oh my gosh, meron siyang mushrooms. Malamig. Ay, paano to? Hanggang sa taas, oh. Pwede siyang akyatin eh. Pwede Kung kaya akyatin, mo. Kaso umulan, madulas siya. Madulas, kasi mulan niya. Eto, paano to? Ang galing ah. Mahirap dito, daanan. Mahirap. Hindi ko alam paano tayo lulusot. Dito. Dito na lang. Mahirap lumusot. Ito, mahirap lusutin to. Kaya ako lusutan niya. Marami na akong gusot na nilusot. Ah! Nakalabas ako! Ha! Chicken. So, ayun po, naliligaw na si Boy Perstaym. Paunawa, maaaring akyatin ng Balete ng 3 metro. So, dito sa Balete Eco Park, merong entrance fee for adults na 15 pesos each. For senior citizens, 12 pesos. Tapos, for kids or students, 10 pesos. Tapos, merong parking fee for 4 wheels na 10. In our case, may dala kaming motor, nagbayad kami ng 30 pesos lang. So, yun. Maganda sana siyang akyatin kung hindi umulan. Kaso, masyadong madulas ngayon. So, para makapasok ka dun sa Balete Cave, dun sa loob niya, ng mga roots niya, magbabayad ka ng 10 na entrance fee. So, parang, ano lang siya, maintenance, parang gano'n. Tapos, mamaya, sasakay tayo dun sa tren na si Thomas, para daw ikutin yung garden. I think meron sila mga sunflowers or stuff like that. We'll see. Akalain nyo yun, itong Balete tree na to, 600 years na daw siya. Diba? Wala pa kayong nanuno dyan, no? So, sumakay tayo dito sa tren para mapuntahan or maikutan yung hardin sa Balete. O hardin ng Balete. Tapos pwede ka daw mag-picture dito. Oh my gosh, there are sunflowers! Oh my gosh! So, nagbayad lang tayo ng ticket na 30 pesos per Grabe naman yung biyahe natin, napakahaba. Meron silang sundial dito. Ito naman. Sunflowers! Thumbnail! Ang ganda! Hello, little sunshine. How are you doing today? No picking of flowers. Thou shalt not steal the flowers. Look! Thousands of bananas. Wow! Ang ganda niya! He's amazing! Amazing! Dito sa kanan namin. Choo-choo! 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 Nicachu! Ay, yung Balete, oh. Balete tree. Oh my gosh! Kuya, isang drip naman dyan. Oh! Bababa na tayo! Is that all? Is that it? Oh! Madami sa buko dun, oh. Pwede tayo magbuko. See? May buko dun. Oh. Okay, so itong Balete Eco Park, yung name niya is Ronquillo Balete Eco Park and it's located at Barangay Quirino, Maria Aurora. Tapos, pagtapos ng ride ng little train to Hogwarts, the Hogwarts Express, pwede kayo mag-picture dun sa Balete tree or bumili ng souvenirs or food or pasalubong. Dito!
tinitikman niyo yung fresh buko. Yung mga nasa likuran namin mga first timers, yan. Yung mga lola dyan, gumagawa sila ng balot ng suman. Gawa sa dahon ng nyug yun eh. Ayan na. Ayan. Tapos, dun sa bandang likod, dun niluluto yung mga mismong rice para ilagay dyan sa mga ginagawa nilang mga balot ng suman. Diba? Ayan. Andun yung mga finished product. Dito ginagawa. At ang finished product niya na ay ito. So, ayun, dito ko natatapusin yung travel vlog series ko dito sa trip namin sa Baler. Sana po nag-enjoy kayo. If you like my videos, just leave a comment, like my videos, and don't forget to subscribe. So, hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!